So before we start, uh, let's all pray. Holy and gracious, our heavenly Father God who loves us, thank you so much for your grace and great love. When we were still sinners, you had a compassion on us and you saved our spirit from the eternal destruction. Doon kami po yung mga makasalanan pa, ikaw po yung nahabag sa amin at iniligtas mo po yung aming espiritu mula po doon sa walang hanggang pagkawasa. Today, in the Lord's Day, we have gathered here those who are sanctified with the blood of Jesus in order to listen to your word and also in order to have a fellowship together. Kaya ngayon po na araw po ng Panginoon, kami po na mga pinabanal ng dugo ng Panginoong Isus ay nagkatipon-tipon upang makinig po ng iyong salita at upang magkaroon po ng fellowship na magkakasama. Now, let us do not forget the love of God and grace of God uh, through our Christian life. Wag nawa po namin malimutan yung biyaya po ng Diyos at yung pag-ibig po ng Diyos sa amin pong mga buhay Kristiyano. We are living in the grace of the Lord. Kami po ay nabubuhay sa biyaya po ng Panginoon. You allowed us uh, New Year 2024. This is the first Lord's Day uh, sermon. Kaya pinahintulot niyo po yung panibagong taon na 2024 at ito po yung aming unang Lord's Day sermon.

Lalong-lalo lalo na po, dinadalangin po namin yung paparating po na Grand Bible Seminar sa darating po na January 23. Let us do our best to invite our family members, friends, and neighbors. Gawin nawa po namin ang may mga kaya na may imbitahan po yung aming mga kapamilya, kapitbahay, at mga kaibigan. So that they will have a chance to listen to the God's Word. Upang sa ganun, magkaroon po sila ng pagkakataon na makapakinig po ng salita ng Diyos. We know God really desires all men to be saved and to come to the knowledge of the truth. Alam po namin na yung Diyos ay nagnanais na ang lahat ng tao ay maligtas at makarating po sa pagkakilala ng katotohanan. We know we are living in the end of ages and the time is uh, very limited. Alam po namin na kami po ay nabubuhay na sa katapusan po ng panahon at limitado na lamang po ang aming pong oras. Although we are busy, let us have a priority. Uh, to achieve the will of God through our Christian life. Kahit na kami po 'yung mga abala, gawin nawa po namin yung mga kaya na makamit po 'yung kalooban ng Diyos sa amin pong buhay And also we are praying for the uh, construction of our the extension building, Manila Central Church and also lodging building in our retreat center. At dinadalangin din po namin yung pagtatayo po ng extension building dito po sa Manila Central Church at maging lodging building po namin doon po sa retreat center. All the construction will be going well.

Nasaan man po sila, anong po may, anuman po yung kanilang ginagawa, nawa may pagpatuloy po nila yung kanilang paglilingkod sa Panginoon na may katapatan. If there are any brothers and sisters who are having a sickness, uh, please give them more uh, strength. And then please uh, help them to be recovered by the grace of God. At kung meron po ng mga brothers and sisters na meron po mga sakit, pakusap, tulungan niyo po sila, pagalingin niyo po sila sa pamagitan po ng biyaya ng Diyos. From the beginning of this Lord's Day Sermon until the end, the Holy Spirit is with us and guide us. Kaya magpasimula po ang kasama matapos ito pong Lord's Sermon na wayang banal na spirito po ang tumulong at gumabay po sa amin. In the name of our Lord Jesus Christ, we pray. Ito po yung aming po dinadalangin sa pangalan po ng Panginoong Iso Kristo. Amen. Okay, let's open up, uh, let's open our Bible, Nehemiah chapter 8. Tignan po natin sa ating pong Biblia sa Nehemiah sa chapter 8. Nehemiah chapter 8 from verse 1 to verse 6. Sa Nehemiah po sa chapter 8, simula po verse 1 hanggang verse 6. Okay, from verse 8 to verse 6, babasahin ko po. Ang buong bayan ay nagtipon-tipon na parang isang tao sa liwas ng bayan na nasa harapan ng pintuan tubig kanilang sinabi kay Ezra na eskriba na dalhin ng aklat ng kautusan ni Moises na ibinigay ng Panginoon sa Israel. Dinala ng paring si Ezra ang aklat ng kautusan sa harapan ng kapulungan ng mga lalaki at mga babae at sa lahat ng makakarinig ay may pangunawa ng unang araw ng, ikpat, ng ikapitong buwan. Siya ay bumasa mula roon sa harapan ng liwasan na nasa harapan ng pintoong tubig mula sa madaling araw hanggang sa katanghalian tapat sa harapan ng mga lalaki at mga, baba ba mga babae na mga nakakaunawa at ang mga pandinig ng buong bayan ay nakatuon sa pakikinig sa aklat ng kautusan. Si Ezra na Eskriba ay tumayo sa, sa, pulang, sa, pul, sa pulpitong kahoy na kanilang ginawa para sa layuning ito. Sa tabi niya ay nakatayo si na Matityas, Shema, Anias, Anyas, Urias, Hilkias at si Ma Masias ay nasa kanyang kanan. At sa kanyang kaliwa ay si Napedaya, Misael, Malkia, Hasum, Hasbeda, Hasdena, Hazakarias at, Mes at Mesulam. Si Binuksan ni Ezra ang aklat sa paningin ng buong bayan sapagkat siya ay nasa itaas ng buong bayan at nang ito'y kanyang buksan, ang buong bayan ay tumayo. Pinuri ni Ezra ang Panginoon, ang dakilan Diyos, at ang buong bayan ay sumagot, Amen, Amen. Na nakataas ang kanilang mga kamay at kanilang iniyukod ang kanilang mga ulo at sumambas sa Panginoon ng kanilang mga mukhay nakatung nakatungo sa lupa. Okay, today we will think over this uh, Nehemiah chapter 8. Kaya ngayong araw po, pag-iisipan po natin dito po sa Nehemiah sa chapter 8. The title of today's sermon is uh, Spiritual Reviver Through the Word of God. Kaya po yung pamagat na ating pong sermon ngayong umaga ay ang, panan ang na pananauli sa pamagitan po ng salita ng Diyos. I think uh, most of brothers and sisters, they made a New Year's resolution through the last New Year's retreat. Kaya sa tingin ko po, karamihan po sa mga brothers and sisters, nagkaroon po sila ng New Year's resolution sa ating pong nakaraan na New Year retreat. Especially, uh, they wanted to read this Bible uh, from Genesis to Revelation more than once within this year. Lalong-lalo lalo na po, nais po nila na matapos ito pong Biblia mula po Genesis hanggang Apokalipsis ng higit po sa isang beses. When we check the, those who finished the reading the Bible uh, in last year, uh, not so many, only few uh, the members of the Uh, brothers and sisters, they finished the reading the Bible. Kaya nung sinuri po natin noong nakarang taon, yung mga nakatapos po ng Biblia, hindi po ganun karami, kundi kaunti lamang po yung mga members na nakatapos po ng Biblia. But I pray this year, more uh, brothers and sisters can finish the reading the Bible at least more than once. Ngunit ako po'y nananalangin na sa taon po na ito, marami po sa mga brothers and sisters yung makatapos po ng Biblia ng higit po sa isang beses. So today, Uh in this the first uh the sermon of this year uh, we are going to think about the importance of the word of God. Kaya ngayon po sa unang sermon po natin para po sa taon na ito pag-isipan po natin yung kahalagahan ng salita ng Diyos. Uh first if I introduce the background of this Nehemiah, uh if you study this uh, book of the Nehemiah, uh it is consist of the total the 13 uh, chapters. Kaya una po, ipapakita ko po sa inyo kung na ito pong Nehemias, binubuo po ito ng 13 na chapters. These uh, 13 chapters can be divided in two parts. The first part, <coughs> from chapter 1 to chapter 7. Uh, yeah, chapter 7. Kaya ito pong Nehemias na mahati po ito sa dalawang bahagi. Una po yung chapter 1 po hanggang chapter 7. So in the first part of the this uh, Nehemiah, there is the story how the nehemiah, uh, constructed the jerusalem wall kaya po sa unang bahagi po ng Nehemias ipapinakita pinakita po doon na yung, yung muli pong pagtatayo ng pader po doon po sa jerusalem actually nehemiah he was the cupbearer in the babylon sa katunayan po, si Nehemiah po, siya po ay dinalang bihag doon po sa Babylonia. He had a comfortable life nagkaroon, and he was in the high position. Kaya siya po ay siya po ay nagkaroon ng komportable buhay at siya po ay nagkaroon ng mataas na posisyon. But he abandoned all things and then he returned to the Jerusalem in order to construct the Jerusalem wall. Ngunit pinabayaan niya po yung lahat po ng mga bagay at pumunta po siya doon sa Jerusalem upang itayo po muli yung pader doon. Yeah. And the second part, the from chapter 8 to chapter 13, there is the story of the spiritual reviver through the Word of God. At sa ikalawang bahagi naman po, andun po yung kwento na yung pananauli po ng Espiritu. Yeah. So, physical, the Jerusalem Wall was uh, built first. And uh, later, yeah, they gathered Israelite in order to deliver the Word of God Kaya for the spiritual revival. Kaya po sa unang bahagi, muli po nilang itinayo yung pader doon po sa Jerusalem at pagkatapos po nito, sila po'y tipon upang makinig po ng salita ng Diyos. Yeah, we need to think about why the Israelite they became the captivity by the Babylon. Kaya kailangan po natin pag-isipan kung bakit po sila dinalang bihag doon po sa Babylonia. If we study the history of Israel in the days of the King David, that was the uh, uh, most uh, pros prosperous days in the history of Israel. Kaya kung na po natin yung kasaysayan po ng Israel sa panahon po ni Haring David, ito po yung naging ma ma yung kanilang pong panahon ay naging maunlad. Yeah. So uh, we can say the golden age in the history of Israel in the days of the king uh, David and King Solomon. Kaya masasabi po natin na ito pong panahon yung kanila, naging maunlad po yung kanilang panahon sa panahon po ni Haring David at ni Haring Solomon. Because King David, he really worshipped God. Yeah, he served God very sincerely. Dahil sa Haring David po, pinaglingkuran po niya yung Diyos na mayroong katapatan. And he obeyed to the God's word. At siya po ay sumunod sa salita po ng Diyos. That's why uh, his life was uh, very prosperous. Kaya nga po yung kanya pong buhay ay naging maunlad. But uh, later, uh, his son, King Solomon, yeah, he became the king. At the first time, uh, he was good. Yeah, he obeyed to the God's word. At pagkatapos po, yung kanyang anak na si Haring Solomon, sa unang pagkakataon po siya po ay mabuti at sumusunod po siya sa Diyos. But later, he married a lot of Gentile wives. Ngunit kalaunan po, siya po ay nag-asawa ng, mga, na, ng mga hintil na babae. Yeah, they brought uh, so many idols. That's why they worshipped idols. And because of this, uh, Solomon was influenced. Later, when he got old, he also worshipped idols. At kalaunan po nagdala po sila ng napakaraming mga diyos-diyosan at nung tumanda po si Haring Solomon pinaglinkuran din po niya yung mga diyos-diyosan. So the United Kingdom was divided after the King Solomon, the North Israel and South Judah. Kaya po yung kaharian ito po yung nahati sa dalawang bahagi, yung pong timog yung pong Judah at yung hilagang Israel. North Israel was destroyed by the Assyria BC 722. Kaya po nung BC 722 nawasak po yung bansang yung Hilagang Israel. And South Judah also was destroyed by the Babylon. At the first time there was a three times invasion. First invasion it was uh, BC 606. At nung BC 606 po kanila po niwinasak naman po ng Babylonia yung puntimong Judah. And the last invasion, the third invasion by the Babylon it was uh, uh, BC 586. At yung pangatlong pangatlong at yung pag, pangatlo naman pong pagsalakay ay nasa BPC 506. If you read the book of the Jeremiah, prophet Jeremiah already prophesized the Israelite they became uh, they will become the captivity by the Babylon. At kung titingnan niyo po sa Jeremiah, si na po ni Jeremiah na sila po ay dadaling bihag doon po sa Babylonia. Yeah. Uh, Jeremiah chapter 7 verse 25. Yeah, so Israelite they became the captivity by the Babylon for 70 years. Kaya doon po sa Hermias chapter 7 verse 25, yung pong Israel sila po na lang biak sa Babylonia sa loob po ng 70 years. Yeah, from BC 606 up to the BC uh, 536. So it is uh, uh, 70 years exactly. Kaya mula po BC 606 hanggang BC 536 binubuo ito ng 70 years. Yeah. After that after 70 years the Babylonian exile Israelite, they returned to the Jerusalem. At pagkatapos po ng pagsalakay ng Babylonia, doon po sa doon po sa Israel, sila po yung Israel po ay nanumbalik doon po sa Jerusalem. There were also third time the return. First return by read by uh, Zerubbabel. At meron din po tatlong pagkakataon na sila po ay nanumbalik. Una po yung kay Zerubbabel. And the second the uh, return read by Ezra. At yung pangalawang panunumbalik naman po, ito po ay pinamunuan ni Ezra. And the third return read by Nehemiah. At yung pangatlo na naman poong ay pinamunuan po ito ni Nehemiah. So the book of the Ezra and the book of the Nehemiah, we can understand it was written after the Babylonian exile. Kaya pagkatap, kaya kung titingnan po natin ang aklat ni Ezra at ni Nehemiah, ito po yung pagkatapos ng pagkadalang biya, pagkadalang po sa Babylonia. So if you read the uh, Nehemiah chapter 1, there is the first story, Nehemiah heard the news from his brother Hanani there was the uh, big uh, tribulation in the Jerusalem. Jerusalem was destroyed by the enemy and the uh, Israelites, they were killed by the enemies. At kung titinan niyo po dun po sa Nehemias chapter 1, nabalitaan po ni Nehemias mula po sa kanyang kapatid na si Anani na winasak po yung bansang Israel, yung, kanilang, yung pader po dun sa Jerusalem ay winasak. When uh, Nehemiah heard about the news about the Jerusalem, he was very sorrowful, he was very sad. Kaya nung na narinig po niya yung balita doon po sa Jerusalem, siya po ay labis na lalungkot. Because uh, Jerusalem was destroyed and also Israelite, they were killed. Dahil yung Jerusalem po, ito pa'y at yung mga Israelita po, sila po ay pinatay. From that time, he prayed to God, God, please allow me to return to Jerusalem so that I can uh, reconstruct the Jerusalem wall. At sa pagkakataon po na yun, nanalangin po si Nehemiah sa Diyos, napaintulutan niya po na siya po ay manumbalik din po sa Jerusalem. Yeah, it is very important to construct the Jerusalem wall to protect themselves from the attack of the enemies. Kaya napakahalaga po na muli pong maitayo yung pader doon po sa Jerusalem upang maprotektan po sila sa pagsalaki ng mga kalaban. Yeah. So, from uh, Nehemiah chapter 1 to chapter 7, there is the story how the Nehemiah returned to Jerusalem and then he constructed the Jerusalem wall. Kaya doon po sa kwentos mula po sa Nehemiah chapter 1 hanggang chapter 7, andun po yung panunumbalik ni Nehemiah po sa Jerusalem at yung muli pong pagtatayo ng pader doon po sa Jerusalem. And here, Nehemiah chapter 8, this is the second part of the Nehemiah. This is the beginning of the spiritual revival. At yung ikalawang bahagi naman po sa Nehemiah chapter 8, ito po yung pananauli ng ito po yung spiritual na pananauli. Nehemiah, he knews why the, his ancestor is and the, his fathers, they received this kind of the punishment and uh, tribulation and they were scattered. Kaya si Nehemias po, narinig niya po yung balita mula doon po sa kanyang amat sa mga Israelita kung bakit po sila winasak at kinalat. Because of their disobedience to the word of God, they became the captivity by the Babylon and they had to stay in Babylon for 70 years. Dahil po sa kanilang pagsuway doon po sa salita po ng Diyos, sila po hindi nalang bihag doon po sa Babylonia sa loob po ng 70 years. Yeah. That's why Nehemiah he wanted to recover the relationship between God and the Israelites. Kaya po si Nehemiah, nais niya po naman ng balik po yung relasyon ng Israel doon po sa Diyos. So what is necessary for the recovery of the relationship? Kaya ano po yung kinakailangan upang mapanumbalik po yung pong relasyon? First, number one is the Word of God. Pinakauna po ay yung pong salita po ng Diyos. Yeah, when we get the salvation, also, we were saved through the word of God. Opo, nung natanggap po natin yung kaligtasan, tayo rin po ay sa pamagitan po ng salita ng Diyos. So, <clears throat> nowadays, while we are having a Christian life, also we can experience same kind of things. If we disobey to the God's word, we cannot be prosperous. Kaya gayon din naman po, kahabang tayo po yung nagkakaroon ng buhay kristyano, tayo po, kung, tayo po yung, hindi po tayo susunod sa salita po ng Diyos, hindi po tayo uundad. Yeah. Deuteronomy, chapter, Deuteronomy also, chapter 6, said, My son, huh, incline your ear, hear and listen. Because the children of God, they should listen to the God's word, and then they shall be prosperous. At sinabi po din po sa Deuteronomy, sa chapter 6, Anak ko, ninyo ang, ang, ang inyong mga tainga. So, as a born again Christian, if we disobey to the God's word, we cannot be prosperous. Kaya bilang mga born again Christian, kung tayo po susuway sa salita po ng Diyos, hindi po tayo uunlad. So, Nehemiah, he invited the Ezra because Ezra, he's the scriber and also he's uh, uh, the scholars. So, he was good at in the law of the uh, Moses, the book of the Moses. Kaya po si Nehemias, inibitahan niya po si Ezra dahil isa po siyang eskriba at siya po'y biyasa sa kautosan po ni Moises. So, uh, Ezra, he stand in front of the Israelite and then he delivered the word of God. Kaya po si Ezra, tumayo po siya sa saharap harapan po ng mga Israelita at kanya pong ipinahayag yung salita po ng Diyos. Yes, Nehemiah, he knew this is really necessary for the recovery of the relationship between

To bring the book of the law of Moses, which the Lord had commanded Israel. Ang Bayan ay nagtipun-tipon na parang isang taos sa bayan, na nasara pa ng pintuan ang tubig. sinabi Ezra na iskriba, Nadalina Aklatan aklat ang kautusan ni Moses na ibinigay ng Panginoon sa Israel. Yeah, Ezra. Yeah, he stand in front of the Israelites because the Nehemiah asked him to bring the uh, book of the Moses. Uh, the book of the law of Moses, this is the Bible, right? Uh, there is the five books written by the Moses, right? From Genesis, uh, Leviticus and Numbers. And uh, Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, and Deuteronomy. The, the five books of the uh, Moses. Kaya po si Ezra, siya po itumayo din po sa harapan po ng mga Israelita dahil hiniling po, dahil hiniling po ni Nehemiahs na siya po nadali niya po yung aklat ng kautusan ni Moises at, uh, si, at, ito po, at ito po yung Biblia. At binubuo po nito yung limang aklat ng Biblia, si Moises, na Genesis, Exodus, Levitico, mga bilang at yung Deuteronomio. So, we call this uh, Torah, uh, five books of Moses. Kaya tinatawag po natin itong Torah na limang aklat po ni Moises. So, Ezra, he started to deliver the message of God through these books. Kaya po si Ezra, kanya pong ipinahiyag yung salita po ng Diyos sa pamagitan po ng aklat na ito. Yes, it is really necessary to to recover relationship between God and the Israelites. Opo, ito po ay kinakilangan upang mapanumbalik po yung relasyon sa pagitan po ng Israel at ng Diyos. In our Christian life, also, uh, we should regard this Bible is very important. Kaya maging sa ating pong mga boy krisyano, dapat po natin isaalang-alang isa, isa ito pong, bibl, ito pong salita ng Diyos sa ating buhay krisyano. Is there any brothers and sisters who don't have your own Bible? Kaya meron po ba na mga brothers and sisters na wala po kayong sariling Biblia? Yeah, uh, maybe there might be some brothers and sisters among the newly born again. Uh, marahil po meron po sa ating mga bago na naborn again na mga brothers and sisters. But, uh, first, after you get the salvation, you must prepare your own Bible. You should buy your own Bible. Ngunit pagkatapos po ng inyong kaligtasan, dapat po kayo maganda, maganda po kayo ng inyong pong Biblia. We don't provide the free Bible. Kaya hindi po kami nagbibigay ng libreng Biblia. The Bible is not free. Salvation is free, but Bible is not free. Opo, yung kaligtasan ay libre, ngunit yung Biblia po ay hindi libre. You should prepare your own Bible because there is the reason. Of course, we can give them the newly born again brothers and sisters, the Bible. Bible, but if you receive it, this Bible in free, you do not know the, how much this Bible is important and how much this Bible is valuable. Opo, siyempre po nagbibigay po tayo sa mga bago na naborn again ng mga brothers and sisters ng Biblia. Ngunit kung matatanggap niyo po ito ng libre, hindi niyo po maunawaan yung kahalagahan po ng Biblia na salita po ng Diyos. Yeah, although it is difficult, you should prepare the, your own Bible. And whenever you attend the church, the Sunday sermon and Wednesday sermon, you must carry this Bible. This is uh, like a textbook. Kaya kahit na mahirap po, dapat po kayo magkaroon ng sariling Biblia at sa tuwing dumadalo po kayo ng Sunday sermon, dapat po lagi ninyong bitbit -bit ito pong Biblia. If you are not close to the Word of God, how can you have a good Christian life? Kaya kung hindi po kayo malapit sa salita po ng Diyos, paano po kayo magkakaroon ng mabuting buhay Kristiyano? So, when we get a salvation, we are also saved through the word of God. Opo, na natanggap po natin yung kaligtasan, tayo rin po ay naligtas sa pamamagitan po ng salita ng Diyos. Awit 19. Sa awit po, 19. Awit 19, from verse 7, uh, verse 7 and 8. Sa awit po, sa 19, simula po verse 7 hanggang verse 8. Awit 19, verse 7 and verse 8. Pasayin po pa natin ng sabay-sabay. 3, 2, 1. Ang kautusan ng Panginoon ay sakdal na nagpapanauli ng kaluluwa. Ang patotoo ng Panginoon ay tiyak na nagpapatalino sa kulang sa kaalaman. Ang mga tuntuni ng Panginoon ay matuwid na nagpapagalak sa puso. Ang utos ng Panginoon ay dalisay na nagpapaliwanag ng mga mata. Yeah. Here, the law of the Lord is perfect, converting the soul, the testimony of the lord is sure, making wise, simple. right. so, when we listen to the word of god, yeah, our soul also soul shall be restored. verse 8, the statue of the lord are ah, right, rejoicing the heart, the commandment of the lord is pure, enlightening the eyes. so, while we are listening to the word of god, our heart also will be rejoicing. At uh, sa tuwing tayo nakikinig din ng salita po ng Diyos, yung ating puso ito rin po ay magagalak. So <clears throat> this is the first the first week of the this year 2024. Yeah, first the Lord's Day sermon. So as you already made the New Year's resolution, please continue to read the Bible diligently. Kaya ito po yung ating unang Lord's Day Sermon ngayon po 2024. Kaya kung paano nagkaroon po kayo ng resolution, pakusap, magbasa po kayo ng inyong pong Biblia. How many times do you have a meal in a day? Kaya ilang beses po kayo na kumakain sa lupo ng isang araw? Yeah, usually three. Yeah? Three times. Kaya kadalasan po tatlong beses. But some, some other people, they will have a four or five times. Ngunit yung ibang mga tao po, nasa apat o limang beses po. Including the snacks kasama na po dito yung kanilang mga merienda. So, every day, you will have your own meal, right? Breakfast, lunch, and dinner, and also some snacks. Like this, uh, you are very diligent to get the physical food, right? Kaya kung paano po kayo kumakain na tatlong beses sa isa pong araw, na meron po kayong sigasig para kumain po ng mga physical na pagkain. But what about uh, reading the Bible? Ngunit paano naman po yung pagbabasa po ng Biblia? How many chapters do you read every day? Kaya ilang chapter po yung inyong pong binabasa sa isa pong araw? Yeah. At least more than three chapters, you must read the Bible as like uh, three meals in a, in a day. Kaya kahit nasa three chapters po, dapat po kayo magbasa ng inyong pambiblia kung paano tatlong beses po kayo kumakain sa isang araw. I would like to ask you all, our brothers and sisters, this year, we, must, we should read this Bible more than Uh, three chapters in uh, every day. Kaya, ako po, kaya hiniling ko po sa inyo mga brothers and sisters na dapat po natin pag-sign palagi ng tatlong chapters sa itong Biblia araw-araw. Actually, we are posting the reading schedule, Bible, the reading schedule. So if you follow this schedule, you can finish the more than once within this year. Kaya sa katunayan po, pinapost po natin palagi yung Bible reading schedule at kanya po ninyo to matapos sa lo sa, lo po ng, sa isang taon ng higit sa isang beses. And also, we should listen to the Word of God. Hmm? Israelite, uh, they gathered in front of the water gate. Huh? Why? In order to listen to God's Word. At siyempre po, kailangan po natin makinig ng salita po ng Diyos. Yung mga Israelita po, sila po'y tumayo doon po sa pintuan ng tubig upang makinig po ng salita po ng Diyos. Why should we attend the church? Sundays, Sunday and Wednesday. Kaya bakit po ba natin kailangan dumalo sa church tuwing Sunday at tuwing Wednesday? Yeah, we are gathering and we are attending to the church in order to listen to the Word of God. Opo, tayo po ay nagtitipon upang makapakinig po tayo ng salita po ng Diyos. If you the read the Bible only by yourself in the house, uh, there are some difficult things. You cannot understand what's the meaning. At kung binabasa po ninyo yung inyong pong biblia, sa inyo lamang pong mga bahay, meron pong mga bagay na mahirap pong intindihin. But while you are listening to the sermon, uh, you will understand the meaning of the verses clearly. Ngunit habang nakikinig po kayo ng mga sermon, maunawan po ninyo na malinaw yung pong mga talata. That's why we should also attend the church diligently. Kaya kinangailan po natin masipag na dumulo palagi dito po sa ating pong church. And also, there is an important reason why the Niemeyer uh, asked the, to gather the, the in one place in front of the water gate. At meron din po isang mahalagang dahilan kung bakit po tinipon ni Nehemias yung mga tao dun po sa harapan ng pintuan ng tubig. Yes, they had to listen to the God's word in order to change their uh, the wrong things. Kinakailangan po nilang tumayo dun po sa harapan ng pintuan ng tubig. Kinakailangan po nilang magtipon upang maitama, Upang mabago po yung kanilang mga pagkakamali. While they are listening to the word of God, they shall come to know what is right and what is wrong. Kapag sila po ito mayo doon po sarapan sa po ng salita po ng Diyos, malalaman po nila yung kanilang mali at yung tama. Yeah, Israelite while they were uh, staying in the Babylon for 70 years, they were influenced by the uh, other gentile the cultures. Nung habang, nung habang po sila po'y dinalang bihag, dun po sa Babylonia, sa lupo na 70 years, sila po na ng mga kultura ng mga hinti. Yeah, foreign cultures. Yeah, they worship the idols, and then they follow the, so many worldly things. Yung mga banyagang kultura, at kanila pong sinunod yung mga Diyosyosan, at sinunod po nila yung makasalibutang mga bagay. So, in order to recover the relationship between God and the Israelite, they need to change this kind of the wrong things. Kaya upang mapanumbalik po yung kanilang pong relasyon, yung Israel at ang Diyos, kinakailangan po nilang maitama yung kanilang mga pagkakamali. Yeah, before we get the salvation, our spirit was dead, right? In front of God. Bago po natin matanggap yung ating kaligtasan, yung ating pong espiritu ay patay. But, uh, After we get salvation, our dead spirit lived again through the word of God. Ngunit pagkatapos po ng kaligtasan, yung ating pong patay na espiritu ay muling binuway sa pamagitan po ng salita ng Diyos. Ephesians okay, chapter 2 sa Epheso po, sa chapter 2. Verse 1, And you he made alive who were dead in trespasses and sins. Kayo nooy mga patay sa inyong mga pagsalangsang at mga kasalanan. And verse 3, Among whom also we all once conducted ourselves in the lust of our flesh, fulfilling the desires of the flesh, of the mind, and were by nature children of the wrath, just as the others. At ito po sa verse 3, tayong lahat ay dating nabuhay sa gitna ng mga ito, sa mga pagninasan ng laman na ating ginagawa ang mga nais ng laman at ng pag-iisip at tayo na ay katutubong mga anak ng kapotan, gay naman ng mga iba. Yes, before we get salvation, we were dead in trespasses and sins. Opo, bago po natin matanggap yung kaligtasan, tayo po ipatay sa mga pagsalangsang at mga kasalanan. But, Bible says, He made alive. Ngunit sinabi po ng Biblia, tayo po'y muling binuhay. Yeah, we were saved through the Jesus Christ. Tayo po'y naligtas sa pamagitan po ni Yeso Cristo. Okay, verse 3 and 4, uh, verse, verse 4 and 5, Ephesians chapter 2, verse 4 and 5, okay, basahin po natin ng sabay-sabay. 3, 2, 1. Ngunit ang Diyos, palibhasa'y mayaman sa awa, dahil sa kanyang malaking pag-ibig sa atin, maging noong tayo ay mga patay sa pamamagitan ng ating mga pagsuway, binuhay niya tayo kay Kristo sa pamamagitan ng biyaya kayo'y naligtas. Yeah. God is rich in his mercy. That's why through his great love, uh, he loved us and then he saved us. Ang Diyos po siya po'y mayaman sa awa kaya dahil po sa kanyang pag-ibig tayo po'y naligtas. Yeah. So As the Bible says, Ephesians chapter 2, verse 8, For by grace you have been saved through faith. Kaya gaya po na sinabi sa Epeso sa chapter 2, verse 8, sapagkat sa biyaya kayo naligtas sa pamagitan ng pananampalataya. As a born-again Christian, we should not forget how we were saved. Bilang mga born-again Christian, hindi po dapat natin makalimutan kung paano po tayo naligtas. Before we get salvation, we are the miserable sinner who was supposed to go to the hell. Bago po tayo maligtas, tayo po yung miserable makasalanan na nararapat po dun po sa imperno. But By the grace of God, we were saved. Ngunit sa biyaya po ng Diyos, tayo po ay naligtas. Truly born again Christian, we shall never forget how much the grace of God is uh, great. How much the love of God is great. Kaya bilang mga tunay na born again Christian, hindi po natin malilimutan kung gana po kadakila yung biyaya po ng Diyos, yung pag-ibig po ng Diyos. Yeah, Israel life, they also experience the great love of God the grace of God. At maging yung mga Israelita po, naranasan po nila yung dakil na pag-ibig po ng Diyos, yung po ng Diyos. So while they are listening to the word of God, they remind eh, what was wrong in front of God. And then they wanted to recover eh, the relationship with God. Kaya nung nakinig po sila ng salita po ng Diyos, naalala po nila yung kanilang pagkakamali at kanila pong itinama yung relasyon po nila doon po sa Diyos. If the Israelites, they don't listen to the God's word, Uh, they shall not realize what's wrong before God. Kung hindi po pinakinggan ng mga Israelita yung salita po ng Diyos, hindi po nila malalaman yung kanilang pagkakamali sa harapan po ng Diyos. Nowadays, it is also same. Whenever we attend the church, uh, while we are listening to the word of God, we shall realize what's wrong before God. Kaya ganyan din naman po sa ating pong pagdalo sa church, maunawan po natin sa pamagitan po ng salita ng Diyos yung ating pong mga pagkakamali. Because the word of God uh, will reveal, will point out your sin your sinful life. Dahil yung salita po ng Diyos, ipinahayag po nito yung inyong mga kasalanan. So since we get salvation, uh, we must put off our old man and we should put on the new man. Kaya mo lang naman tanggap po natin yung ating kaligtasan, dapat po nating alisin yung dating pagkatao at isuot po yung bagong pagkatao. Yeah, Ephesians chapter 4. Sa so Ephesians po, sa chapter 4. Ephesians chapter 4, verse 22. Sa so Ephesians chapter 4, sa verse 22. From verse 22 to verse 24. Simula po verse 22 hanggang verse 24. Okay, basahin po natin ng sabay-sabay. 3, 2, 1. Alisin ninyo ang dating paraan ng inyong pagmamuhay, ang dating pagkatao na pinasama sa pamamagitan ng mapandayang pagnanasa at magbago sa espirito ng inyong pag-iisip yeah. at kayo'y magbihis ng bagong pagkatao na nilalang ayon sa wangin sa Diyos sa katwiran at kabanalan ng katotohanan. So...

perfectly. Siyempre po, hindi po tayo kaagad-agad na mababago. But, your faith will grow through the Word of God. Huh? The every day and the every year, the step by step. At yung pananampalatay po ninyo, ito po ilalago sa pamagitan po ng salita ng Diyos araw-araw at taon-taon. Yeah, truly born again Christian, first, uh, they wanted to serve the Lord because they, we know our Lord Jesus Christ is uh, really uh, Savior. Kaya yung mga tunay na born again Christian, nais po nilang paglingkuran yung Panginoon dahil alam po natin na yung Panginoon yung ating tagapagligtas. And uh, we will uh, we will try to be changed through the Word of God. At tayo po yung mababago sa pamagitan po ng salita po ng Diyos. At the first time, although the many brothers and sisters, uh, they have a testimony uh, after the salvation, actually we are not sure huh, how they are really saved or not. Sa unang pagkakataon po, mayroon po muna mga brothers and sisters na nagpapatotoo sa kanilang kaligtasan, ngunit hindi pa po, po tayo sigurado kung talagang sila po iligtas But o hindi pa. But truly born again Christian, they will continue to serve the Lord. And also, their life shall be changed little by little through Ngun, the Word of God. Ngunit yung mga tunay na born again Christian po, sila po ay patuloy na maglilingkod sa Panginoon at patuloy po na mababago yung kanila po mga buhay. So, their life and their true salvation shall be revealed through their real Christian life. Kaya yung kanila pong buhay, yung kanila pong tunay na kaligtasan ay mahayag sa pamagitan po ng kanila pong buhay Kristiyano. Okay, let's go back to the Nehemiah chapter 8. Kaya balikan po natin sa Nehemiah sa chapter 8. verse 2 and 3 Nehemiah chapter 8 verse 2 and 3 So Ezra the priest brought the law before the assembly of men and women and all who could hear with understanding on the first day of the seventh month Dinalan ng paring Ezra ang aklat ng kautusan sa harapan ng kapulungan ng mga lalaki at mga babae at ng makakarinig nang may pang ng unang araw ng ikapitong buwan And verse 3 then uh, he read from it uh, in, the, uh, in the open square that was in front of Watergate from the morning until midday before the men and women, those who could understand, and the ears of all the people were attentive to the book of the law. At dito po sa verse 3, siya'y bumasa mula roon sa harapan ng luwasan na nasa harapan ng pintuan tubig mula sa madaling araw hanggang sa katanghalian tapat sa harapan ng mga lalaki at mga babae at ang mga nakakaunawa at ang mga pandinig ng buong bayan ay nakatoon sa pakikinig sa aklat ng kautusan. Yes, in this verse 2 and 3, there is the repeated verse. Uh, Men and women, all who could hear with understanding. Kaya dito po sa talata po na ito, sa verse 2 at 3, paulit-ulit po na sinabi na sa harapan ng mga lalaki at mga babae, ang mga nakakaunawa. Verse 3 or so, before the man and woman, those who could understand, and the years of all people who were attentive to the book of the law. At maging dito po sa verse 3, sa harapan po ng mga lalaki at mga babae, na mga nakakaunawa at ang mga pandinig ng buong bayan ay nakatoon sa pakakinig ng aklat ng kautusan. Yes. So, first, we should know the all the men, men and women, they gathered in front of the word of God. Kaya una po dapat po nating malaman, yung mga lalaki at mga babae, sila po yung nagtipon sa harapan po ng salita ng If Diyos. If you study the Bible, you will come to know, first, God is calling all the people in this world. Kaya kung pag-aaralan po ninyo yung Biblia, una po yung Diyos, tinatawag niya po yung lahat ng mga tao dito po sa Sanlibutan. Awit ah, uh, 49 verse 1 says, Hear these all people, give ear all You inhabitants of the world both low and high rich and low together. Kaya sinabi po sa Awit port, Awit 41 napakinggan ninyo lahat ng mga tao na maging mayaman o mga dukha na kayo lumapit sa akin. Yeah, awit 49 uh, verse 1. So God is calling all the people. Hear this all you people. Give ear. Kaya pakinggan ninyo ito kayong lahat ng mga bayan pakinggan ninyo ang lahat na nananahan sa Daigdig. And also Isaiah chapter 55 verse 3. Incline your ear and come to me, here. At mag say po sa chapter 53, sa chapter 55, sa verse 3. Ikiling ninyo ang inyong mga tayo at kayo pa sa akin. And your soul shall live. This is the promise of God. So, everybody, those who are not saved, if they uh, come before the Word of God and if they listen to the Word of God, their dead soul, their spirit will live again. Kaya dun po sa mga taong hindi po niligtas, kapag sila po humarap sa salita po ng Diyos, ang kanilang pong patay na espiritu ay muli pong mabubuhay. As you know well, from uh, January 23, uh, we are going to conduct the first Grand Bible Seminar of this year. Gayo po nang alam po ninyo, mula po sa January 23, tayo po yung magdadaos ng unang Grand Bible Seminar po natin. First, uh, we need to invite our family members and the friends and neighbors, those who want to save the end. Kaya una po dapat po nating imbitahan yung ating mga kapamilya, kapitbahay at mga at ating po mga kaibigan. Yeah, first they should listen to the word of God. And uh, while they are listening to the word of God, they shall realize the Bible is really true and God is a living God, God is alive. At habang sila po yung nakikinig ng salita po ng Diyos, maunawan po nila kung sino po yung tunay na Diyos, yung tunay na Biblia at ang Diyos po ay buhay. And also they shall realize they are really sinner before God. That's why Uh, they, must, they must be saved. Kaya't maunawaan po nila na sila po makasalanan sa harapan po ng Diyos, kaya kinakailan po nila na maligtas. So, uh, this is the first step, right? So, while we are listening to the Word of God, uh, we can have a faith. We can have a right faith. Kaya ito po yung unang hakbang na sa tuwing nakikinig po tayo ng silita po ng Diyos, tayo po yung magkakaroon ng tamang pananampalataya. So, that the spirit, while they are listening to the Word of God, they shall live again. Kaya po yung spirit, kaya po yung patay na espiritu kapag ito po ay nakapakinig ng salita ng Diyos, ito po ay muling mabubuhay. What is the meaning of the born again, being born again? Kaya ano pa bang ibig sabihin na maipanganak na muli? All the people, uh, we are the descendant of Adam. Kaya lahat po ng lahat po ng mga tao, tayo po ay ninuno ni Adan. This means we were dead in spirit. Ibig sabihin po nito, tayo po ay patay sa espiritu. But while you are listening to the true gospel, your dead the spirit will live again. Ngunit habang kayo po'y makikinig ng tunay na ebanghelyo, yung inyong pampatay na espiritu ay muling mabubuhay. According to the John chapter 5, verse 25, the, uh, the, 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 dead will hear the voice, of, the voice of the Son of God. And now, uh, the, now the dead will hear the voice of the Son of God, and those who hear shall live. Kaya sinabi po sa 1 chapter 5 verse 25, at ang mga patay na at ang mga patay na marinig na tinig ng anak ng Diyos ay muling mabubuhay. Yes. So in case of the sinners, those who are not saved, while they are listening to the word of God, their dead the spirit will live again. Kaya po yung mga taong hindi ligtas, sabang sila po ay nakikinig sa salita po ng Diyos, yung kanila pong patay na espiritu ay muling mabubuhay. And in case of the Israelite also, in order to restore their uh, spirit, they also should listen to the word of God. At maging sa kaso po ng mga Israelita, upang, manumbal, upang manauli po yung kalalapang espiritu, kinakailang po nilang makinig ng salita po ng Diyos. Yeah. If you read this in Nehemiah chapter 8, uh, we can understand how much the Israelite, they really desire the word of God. Kaya kung titignan po natin dito po sa Nehemiah chapter 8, maunawan po natin kung gano'n po ninais ng mga Israelita yung salita po ng Diyos. Yeah. So, They listen to the word of God almost more than six hours. Kaya nakinig po sila ng salita ng Diyos na halos anim na oras. If you look at verse 3, Nehemiah chapter 8, verse 3, then he read, he read from it uh, in the open square that was uh, in front of the water gate, water gate from morning until midday. From morning, maybe around 6, 6 a.m.

Ngunit sa panahon po natin ngayon, sa tuwing nakikinig po tayo ng sermon ay nasa isang oras lamang po at sa tuwing Bible seminar ay nasa dalawang oras lamang. But is they really desire the Word of God. That's why although they listened to the, six, listen to the sermon for six hours, they were very attentive and they focused on the Word of God. Ngunit yung mga Israelita po, kahit na, may, kahit na mahirap po sa lupo ng anim na oras, ninais po nila na makinig po na salita po ng Diyos. Yeah, look at verse uh, 3 again, Nehemiah chapter 8 verse 3, before the man and woman, uh, those who could understand the, the ears of all the people were attentive, attentive to the book of the law. Kaya dito po sa verse 3, sa harapan ng mga lalaki at mga babae at ng mga nakakaunawa, ang mga paninig ng buong bayan ay nakatuon sa pakikinig sa aklat ng kautusan. I think uh, our the Manila Central Church brothers and sisters also, they are very attentive uh, to the Word of God. Kaya to, sa tingin ko po sa ating Manila Central Church brothers and sisters, sila rin po ay nakatuon sa pakikinig po ng salita ng Diyos. While we are listening to the Word of God, uh, we should focus on the message and uh, we should do our best what is really necessary uh, for our Christian life. Kaya habang nakikinig po tayo ng silita ng Diyos, dapat po tayo magtuon doon po sa mensahe at dapat po natin maunawan pa yung para po sa ating buhay krisyano. But if you don't focus on the Word of God, maybe, although you listen to the Word of God after finish, while you are going down the stairs, you already forgot the message, what you learned. Ngunit kung hindi po kayo magtutuon sa pakikinig po ng salita ng Diyos, kahit na napakinggan po ninyo ito, kaya kapag kayo po'y bumaba na, marahil po malilimutan po ninyo yung mensahe. Okay, let's open the Bible, Act chapter 17. Tingnan po natin sa Gawa, sa chapter 17. Gawa 17, verse 11 sa gawa po sa chapter 17 sa verse 11. Verse 11 and verse 12. Sa verse 11 po hanggang verse 12. Okay, basahin po natin ng sabay-sabay. 3, 2, 1. Ngayon, ang mga ito ay higit na marangal kaysa mga taga-Tasalonika sapagkat tinanggap nila ang salitan ng buong pananabik na sinisiyasat araw-araw ang mga kasulatan kung tunay nga ang mga bagay na ito. Kaya marami sa kanila ang nanampalataya kasama ang maraming babaeng Griego at mga pangunahing lalaki. So they were more fair-minded than those in the Thessalonica. In that they were Uh, they received the word with all readiness and the searching the scripture daily to find out whether these things were so. Yeah the, the variants they were they were more fair-minded than the Thessalonica. Kaya po yung mga taga Berea sila po ay higit na marangal kaysa mga taga Thessalonica. Yeah, so while we are listening to the word of God how much we are attentive also very important. Kaya habang tayo po yung nakikinig ng salita po ng Diyos yung ating pong pakikinig ay napakahalaga. Those who really desire the Word of God, they shall receive a lot of the lessons through the Word of God. Kaya dun po sa mga nakikinig ng salita po ng Diyos, sila po ay makakatanggap ng pagpapala sa pamagitan po ng salita po ng Diyos. For example, there are two kinds of people. Uh, one man, he is already full, busong na. But the other one is very hungry because he started, he didn't have any food for one day. Kaya halimbawa po, mayroong pong dalawang tao, yung isang tao po siya po ay na at yung pangalawa naman po siya po ay gutom, dahil hindi po siya kumain sa loob ng isang araw. So, in case of the one man, the who is already full, although there are a lot of the delicious food, he cannot eat because he is already full. Kaya sa kaso po ng taong ng tao pong busog, kahit na meron pa masasarap na pagkain, hindi niya na po ito magagawang kainin. But those who starved, huh, for one day didn't have any food for one day, what will happen? When he look at the food, although the uh, food is not good, yeah, he will he will eat. Uh, he will have it uh, the food. At doon naman po sa taong gutom na hindi po siya kumain ng isang araw, kaya kahit na hindi po ganun kasarap yung pagkain, kanya po itong kakainin. Yeah, so, like this, if we really desire the Word of God, yeah, we will listen to the Word of God very carefully. Kaya gaya po nito, kung meron po tayong pagnanais na makinig po ng salita ng Diyos, tayo po yung makikinig na mabuti sa salita po ng Diyos. Uh, I, I, already ask you, our brothers and sisters, at least uh, we should read more than three chapters in a day. Kaya hiniling ko na po sa inyo, mga brothers and sisters, na, na tatlong chapters po ay makapagbasa po tayo ng Biblia. But there is the, some word uh, of the total Christian. Have you ever heard about it? That total Christian? Ngunit meron po salita na yung pagong na Kristiyano, narinig niyo na po ba yung pagong na Kristiyano? If you don't have any food, how many uh, how many days uh, you can live without food? Kaya kung wala po kayang anumang pagkain, ilang araw po na mabubuhay po kayo nang walang anumang pagkain? One week? Isang linggo po ba? Without food? Walang pagkain? Is it possible to live more than one week? Posible po bang mabuhay ng walang nang walang pagkain sa, sa isang linggo? Maybe less than 10 days, right? Marahil po wala pa po sa 10 araw. But in case of the total, without uh, any food, for several months, no problem. Ngunit sa kaso po ng pagong, kahit na wala pong anumang pagkain kahit ilang mga buwan, wala pong problema. So the world of the total Christian, this means, there are the Christian but who never read the Bible for several months. Kaya po yung mga pagong na Kristiyano, kahit na sila po kahit na hindi po sila nagbaba, hindi po sila nagbabasa ng Biblia. What do you think? Is it normal? Sa so, tingin po ninyo, normal po ba ito? No. Huh? There should not be any the total Christian because Kaya, our born again Christian as we need the, our physical daily food also we need the spiritual food. Kaya wala po sino man yung dapat na maging pagong na krisyano, kung paano kinakailan po natin ng physical na pagkain, kinakailan din po natin ng spiritual na pagkain. So, when we really desire the Word of God, yeah we will uh, receive more the lessons. Kaya habang tayo po'y nakikinig na salita po ng Diyos, makakuha po tayo ng mga aral. Act chapter 20, sa gawa po sa chapter 20, verse 7. Sa verse 7 po. Act chapter 20, verse 7. Okay, babasahin ko po. Nang unang araw ng sanlinggo, nang kami ay nagtitipon upang magputol-putol ng tinapay, si Pablo ay nagsalita sa kanila. Yamang nagbabalak siya na umalis kinabukasan, nagpatuloy siya sa pagsasalita hanggang hating gabi. Yeah, here, in the... Apostle Paul was in the Troas, uh, he, before he leave, he delivered the message, but uh, it was really a very long message, very long, mahaba. Kaya dito po, si Apostle Pablo, siya po'y nagpaalam doon po sa Troas, ngunit ipinahid niya po yung mensahe sa lupo ng sa napakahabang oras. Yeah, that's why the one, the young man, the, his name uh, was uh, Eutychus. Yeah, he fell down from the high place. And then, actually, he was dead. But, of course, the Apostle Paul, he made him alive. Ngunit meron po isang binatang lalaki na nandun po siya sa itaas, si Eutychus. Siya po ay nahulog mula po dun sa itaas. Ngunit, ngunit, uh, ngunit hindi po siya napat, namatay dahil po kay Pablo. Yeah, look at the verse 9. And in the window sat a certain young man named Eutychus uh, who was thinking, You uh, know, deep sleep. He was uh, overcome by sleep. And uh, Paul, the uh, continuous speaking, he fell down from the third story, was taken up dead. Kaya dito po sa verse 9, At may isang binata ang pangalan ay Utico na nakaupo sa bintana, nakatulog siya ng mahimbing samantala si Pablo ay nagsasalita ng mahaba at dahil natalo ng antok, ay nahulog siya mula sa ikatlong palapag at siya'y patay na binuhat. This young man, he was, uh, maybe he was very tired. Now, of course, the, uh, the, message was very long. That's why he was, uh, he was thinking in a deep sleep. Kaya marahil po ito pong tao na ito, siya po ipagod. Siyempre po napakahaba po na mensahe. Ngunit nakatulog po siya na mahimbing. Na, na mahimbing. And he fell down from the window. At siya po ay nahulog mula po doon sa bintana. And what happened? He died. At pagkatapos po, siya po ay namatay. So while you are listening to the sermon, if you are sleeping, this is very dangerous. Kaya habang kayo, kaya kapag kayo po'y natutulog sa tuwing sermon, ito po'y napakadelikado. Of course, you are sitting in the main hall. Maybe there's no possibility to fall down. Siyempre po, kayo po'y nasa main hall. Marahil wala po, hindi po posible na kayo po'y mahulog. But if you, uh, if you are sleeping, you cannot realize anything. Ngunit kung kayo po'y natutulog, wala po kayong maunawaan na anumang bagay. Okay, let's go back to the Nehemiah chapter 8. Kaya balikan po natin sa Nehemiah sa chapter 8. Verse five. Dito po sa verse five. And Ezra opened the books, opened the book in the sight of all the people, for he was standing above all the people. And when he opened it, all the people stood up. Binuksan ni Ezra ang aklat sa paningin ng buong bayan sapagkat siya ay nasa itaas ng buong bayan at nang ito'y kanyang buksan, ang buong bayan ay tumayo. Yeah, this is very important. So, through this passage, we must think about what uh, what should be our attitude in front of the Word of God or what should be our posture in front of the Word of God. Kaya kailangan po natin pag-isipan at sa tuwing tayo po yung humaharap sa salita po ng Diyos, kinakailangan po, kinakailangan po yung ating asta, yung ating pag-uugali sa harapan po ng salita ng Diyos. Yeah, according to the uh, Nehemiah chapter 8 verse uh, 4, Ezra stood up in the pulpit. Kaya gaya po doon po sa Nehemiah sa so chapter 8 sa so verse 4, si so Ezra po siya po itumayo doon po sa pulpito. And when he opened the Bible, yeah, the Bible, book of the Moses, all the Israelites, they stood up. At nang binuksan niya po yung kautosan po ni Moises, lahat po ng mga Israelita, sila po ay tumayo. We need to think about why. Why the Israelite, they stood up all together. Kaya kailangan, kailangan po natin pag-isipan kung bakit po tumayo yung mga Israelita. This is the expression of the respect. Ito po yung pagpapahayag ng kanilang pagrespeto. And of course, they really, Israelite, they really fear the word of God. At siyempre po yung mga Israelita kinakatakutan po nila yung salita po ng Diyos. Bible says according to the Proverbs chapter 9 to fear God is the beginning of wisdom. Kaya sinasabi po ng Biblia sa Kawikaan chapter 9 ang pag ang, pagkat ang takot sa Panginoon ay pasimula ng karunungan. And also Proverbs chapter 1 uh, chapter 1 also to fear God is the beginning of the knowledge. At maging din po sa Kawikaan chapter 1 na yung pagkatakot sa Diyos ay yung pasimula ng kaalaman. So as a truly born again Christian, of course, we should fear God. Siyempre po bilang mga tunay na born again Christian, kinakailan po natin na matakot sa Diyos. Because Bible says to fear God is the beginning of wisdom. Dahil sinasabi po ng Biblia, ang takot sa Panginoon ay pasimula ng karunungan. Yes, it's real life. They really fear the word of God. Opo, yung mga salita talagang sila po inatakot sa salita po ng Diyos. What is the meaning to fear God? Kaya ano pa bang ibig sabihin na matakot sa Diyos? Of course, God is spirit. That's why God is invisible. Siyempre po yung Diyos ay espiritu, hindi po siya nakikita. To fear God is uh, in other words, we should fear the word of God. Yung pagkatakot po sa Diyos, sa ibang salita po ay yung matakot po tayo sa salita po ng Diyos. Because God shall reveal uh, his uh, his uh, God shall reveal the his message through the word of God. Dahil yung Diyos po, ipapahayag niya po yung kanyang mensahe sa pamamagitan po ng salita po ng Diyos. So, whenever we uh, stand before the Word of God, we should remember we are in the presence of God. Kaya sa tawing tayo po yung maharap sa salita po ng Diyos, dapat po natin tandaan na nasa presensya, presensya po tayo ng Panginoon. According to the uh, Act chapter 11. Sa gawa po sa chapter 11. Yeah. Uh, chapter 10, Act chapter 10, there is the story of the Cornelius, Italian the centurion. Kaya dito po, andito po sa Gawa chapter 10, andito po yung isang lalaki na si Cornelio. So Cornelius uh he was a very devout man. He praised to God always and he feared God. But at the time before he met uh, Peter, he was not saved. Kaya si Cornelius po, siya po isang banal at meron po siyang takot sa Diyos, ngunit sa pagkakaton po noon, hindi pa po, po hindi pa po, po siya linked kasi nakilala niya po si Pedro. That's why God sent the angel in the house of the Cornelius to invite the uh, uh Cornelius to invite uh, Peter so that he will deliver the message to the house of the Cornelius. Yeah. So uh, Peter came to the house of the Cornelius and he delivered the true gospel. And through the gospel of the Peter, the house of Hold of the Cornelius, they were saved. Kaya po si Pedro, ipinahayag niya po yung tunay na ebanghelyo dun po sa bahay Cor ni Cornelio at naligtas po yung buong sambahayan ni Cornelio. Yeah. At time, Cornelio, he said, we are in the presence of God. At sa pagkakaton po na yun, sinabi po Cor ni Cornelio, tayo ay nasa harapan ng presensya yeah, ng Diyos. Let's Dios. open the Bible, Act chapter 10, verse 33. Sa gawa po sa chapter 10, sa verse 33. First. Hmm. 32 and 33. Sa verse 32 po hanggang 33. Okay, babasahin ko po. Magsugo ka sa Jopa at ipatawag mo si Simon na tinatawag na Pedro. Siya'y nanunuluyan sa bahay ni Simon na tagapagluto ng balat sa tabi ng dagat. Kaya't agad kitang ipinasundo at mabuti ang ginawa mo na naparito ka. Ngayon kaming lahat ay naririto sa harapan ng Diyos upang pakinggan ang lahat ng mga bagay na ipinagutos sa iyo ng Panginoon. Yeah, here, Cornelius, he said, Verse 33, now, therefore, we are all present before God to hear all the things uh, commanded you by God. Kaya dito po sinabi Cornelio, sa verse 33, kami lahat ay naririto sa harapan ng ng The household of, of Cornelius, actually they are, uh, they are standing, they are waiting uh, before the Peter, right? Before the Peter. Sa katunayan po, yung sambahayan po ni Cornelio, inaantay po nila si Pedro. But why, Bible says, why he said, we are all present before God. Ngunit sinabi po niya, ngayon kaming lahat ay naririto sa harapan ng Diyos. Cornelio, he knew, the Peter, yeah, he will deliver the message of God, true gospel. Si Cornelio po, nalalaman niya po na ipapahayag po ni Pedro yung tunay na ebanghelyo yung salita po ng Diyos. Because God sent Cornelius to the house, uh, God sent the Peter to the house of the Cornelius to deliver the true gospel. Dahil isinugo po ng Diyos si, Pedro na ipapahid niya po yung tunay na ebanghelyo doon po sa sambahayan ni Cornelio. Yeah, the house of hold of the Cornelius, they believed Peter was sent by God. Kaya po yung sambahayan ni Cornelio, sila po yung nanampalataya na isinugo po si Pedro ng Diyos. Yeah, and this is the, this the message, this is the God's message. That's why Cornelius, he said, We are all present before God. Ate pinahayag po yung mensahe at sinabi po ni Cornelio ngayon kaming lahat ay naririto sa harapan ng Diyos. All brothers and sisters here in the Lord's day we are sitting in the main hall in order uh we are listening to the word of God. Kailahat po ng mga brothers and sisters tayo po yung nakaupo dito po sa main hall upang makinig po ng salita po ng Diyos. We should remember this you are also all the in the presence of God. Kaya dapat din po ninyong tandaan na tayo pong lahat ay naririto ay nasa harapan po ng Diyos. Yeah, think about when Ezra opened the Bible in the pulpit, what was the response of the Israelite? All they were stood up. Kaya pag-isipan po ninyo ito, nung binuksan po ni Ezra yung pong aklat doon po sa pulpito, yung naging tugon po ng mga Israelita, sila pong lahat ay tumayo. Why? Bakit po? Because they really feared the word of God. Dahil meron po silang takot sa salita po ng Diyos. They knew they are in the presence of God. Alam po nila na sila po ay nasa harapan ng salita po ng Diyos. Nowadays, it is also same. We are also, we are listening to the word of God in the presence of God. Kaya ganyan din po sa ating pong panahon ngayon, tayo po ay nakikinig na salita ng Diyos, tayo po ay nasa harapan ng salita po ng Diyos. That's why whenever we listen to the word of God in the church, we also should fear the word of God. Kaya yeah, sa tuwing tayo po ay nakikinig ng salita po ng Diyos sa ating pong church, dapat po natin katakutan yung salita po ng Diyos. Hebrews chapter 4. Sa Hebreo po, sa chapter 4. Hebrews chapter 4. Sa Hebreo po, sa chapter 4. Verse 12 and 13. Simula po verse 12 hanggang 13. Hebrews 4 chapter 4, verse 12 and 13. Okay, basahin po natin ng sabay-sabay. 3, 2, 1. Sapagkat ang salita ng Diyos ay buhay, mabisa at higit na matalas kaysa alinman tabak na may dalawang tali. At tumatagos hanggang sa pinaghihiwalayan ng kaluluwa at espiritu ng mga kasukasuan at ng utak sa buto at may kakayang kumilala ng mga pag-iisip at mga hangarin ng puso at walang nilalang na nakukubli sa harapan niya, kundi ang lahat ng mga bagay ay hubad at hayag sa mga mata niya na ating pagsusulitan. Yes, here, Hebrews chapter 4, verse 12. For the word, for the word of God is living and powerful and sharper than any, any two-edged sword, piercing even to the divisions of soul and spirit. So, while you are listening to the word of God, if you have any hidden sin in your heart, the word of God will pierced in your souls and in your spirit. Kaya sa tuwing tayo po yung nakikinig ng salita ng Diyos, kung meron po tayong nakatagong kasalanan sa ating mga puso, yung salita po ng Diyos, ito po yung tatago sa ating mga espiritu. So we cannot hide any things before God's Word. Kaya wala po tayong may tatagong anuman sa harapan po ng salita po ng Diyos. Yeah. And we can be changed through the Word of God if there is something wrong. At tayo rin po ay mababago sa pamagitan po ng salita ng Diyos kung meron po tayong pagkakamali. Yeah while you are listening to the word of God, you must believe this message is really the word of God. And this message came from God. Kaya sa tuwing tayo nakikinig ng salita ng Diyos, dapat po ito ito po mula sa salita po ng Diyos, ito mula, po mula sa Diyos. what kind of attitude you have uh, while you are listening to the Word of God also will decide your Christian life. Kaya kung anong klase ng pag-uugali na habang tayo po nakikinig sa salita po ng Diyos, ito po ay magtatakda ng ating buhay Kristiyano. Yeah, if you receive this word with fear and trembling and then your life also can be changed. Kaya kung tatanggapin po ninyo yung salita po na ito nang mayroong takot, yung inyong po mga buhay ay talagang mababago. 1 Thessalonians chapter 2. Sa so, 1 Thessalonica po sa chapter 2. Verse 13. Dito po sa verse 13. Unang Thessalonica, chapter 2. Verse 13. Sa unang Thessalonica po, sa chapter 2, sa verse 13. Okay, basahin po natin ng sabay-sabay. At kami ay patuloy na nagpapasalamat sa Diyos na nang inyong tanggapin ang salita ng Diyos na inyong narinig sa amin ay inyong tinanggap iyon, hindi bilang salita ng mga tao, kundi ayon sa katotohanan ay bilang salita ng Diyos na gumagawa naman sa inyo na sumasampalataya. Yeah, the Thessalonian church brethren, when they received this word, they received this word, not, uh, it is not the word of men, but the word of God. Kaya po yung mga kapatiran dun po sa Thessalonica, hindi po nila tinanggap yung, salita, yung salita bilang salita ng mga tao, kundi salit bilang salita po ng Diyos. Yeah, you welcomed it not as the word of man, but as it is in truth, the word of God. Inyong tinanggap, inyong tinanggap iyon, hindi bilang, hindi bilang salita ng mga tao, kundi ayon sa katotohanan bilang salita ng Diyos. Nowadays, it is also same. When you receive this word, if you receive as the word of man, you cannot receive any the lessons and your life cannot be changed. Kaya gayon din naman po, kung tatanggapin niyo po ito bilang salita ng mga tao, hindi po mababago yung inyong pong mga buhay. But if you receive this word as the word of God, your life shall be changed. Ngunit kung tatanggapin niyo po yung salita na ito bilang salita po ng Diyos, yung inyong pong mga buhay ay mababago. Okay, let's go back to the Nehemiah chapter 8. Kaya balikan po natin sa Nehemiah sa chapter 8. Okay, one more verse. Verse 6. Dito po sa verse 6. Chapter 8, verse 6. Okay, basahin pa natin nang sabay-sabay. 3, 2, 1. Pinuri ni Ezra ang Panginoon, ang dakilang Diyos, at ang buong bayan ay sumagot, Amen, Amen, na nakataas ang kanilang mga kamay at kanilang iniyukod ang kanilang mga ulo at sumamba sa Panginoon na ang kanilang mga mukha ay nakatungos sa lupa. Yeah, here. And Ezra blessed the Lord the great God. Then all people answered, Amen, Amen. Kaya pinuri po ni Ezra ang Panginoon, ang dakilan Diyos, sa tambong bayan ay sumagot, Amen, Amen. Yeah, this is also very important. All the Israelites, after they listened to the word of God, they said, Amen, Amen. Kaya ito rin po ay mahalaga. Nung nakinig po na silita ng Diyos sa si mga Israelita, sumagot po sila, Amen, Amen. What is the meaning of the Amen? Now, your word is right. It shall be done Yeah, as as you said. Kaya ano po bang ibig sabihin ng amen? Yung salita yung salita mo ay tama siya nawang mangyari. After we uh, pray, yeah, you will say the end, the amen. Huh? Kaya sa, kaya sa tuwing tayo po ay nagtatapos sa ating panalangin, sinasabi po natin na amen. Yeah. Before we listen to the sermon, first we will pray. And after we listen to the sermon, after we finish, uh, we will also pray to God and we will say amen. Kaya bago po tayo makinig ng salita ng Diyos, tayo po ay nananalangin at pagkatapos po natin makinig, tayo po ay nananalangin at sa uli sinasabi po natin amen. So, you need to think about if once you already said amen, this means you should obey to this word completely. Kaya pag-isipan po ninyo ito, kapag inyo po sinabi na amen, dapat po ninyong sundin ng lubos ito pong salita ng Diyos. Yeah, amen meaning, This is the meaning of the obedience. Kaya ibig sabihin po ng amin, ito po yung pagsunod. Yeah, I will follow your word. I will obey to your word. Susundin ko yung iyong salita. Yes, Israel lied. After they listened to the message, yeah, they answered, Amen, Amen. Opo, yung mga Israelita, pagkatapos po nilang makinig na mensahe, sumagot po sila, Amen, Amen. Yeah. Nowadays, it is also very important after we listen to the sermon, if we don't practice it, if we don't follow the word of God, it is meaningless. Kaya gayon din naman po sa panon po natin, pagkatapos po natin makinig na mensahe, kung hindi po natin ito sa sabuhay, ito po ay walang kabuluhan. First Samuel chapter 15 says, To obey is better than a sacrifice. Kaya sinabi po sa unang Samuel chapter 15, Tiyak na ang pagsunod ay mas mabuti kaysa alay. Yeah. So, while we are listening to the word of God, Once you receive already very important lessons, you should do your best to practice it, okay. uh, to accomplish it. Kaya sa tuwing kayo po yung nakakakuha ng na mga ilang mga aral, dapat po ninyong gawin yung inyong mga kaya na ito po ay masunod. James, Santiago, chapter 1. Sa Santiago po, sa chapter 1. Verse 22. Dito po sa verse 22. James chapter 1 verse 22. Okay, basahin po natin ng sabay-sabay. 3, 1. Ngunit maging tagatupad kayo ng salita at hindi tagapakinig lamang na dinadayin ninyo ang inyong mga sarili. Yeah. But be doers of the word and not hearers only, deceiving yourselves. What does it mean? If you only listen to the sermon, the word of God, and if you don't practice it in your Christian life, this means you are deceiving yourselves. Kaya ano pong ibig sabihin po nito? Kahit na kayo po yung nakikinig ng sermon, ngunit hindi nyo po itinas, ito po isinasabuhay, sinasabi po, dinadayin ninyo ang inyong mga sarili. Yeah. James chapter 2, verse 26 or Sa Santiago po, sa chapter 2, sa verse 26. Chapter 2, verse 26. Okay, basahin po natin ng sabay-sabay. 3, 2, 1. Sapagkat kung paanong ang katawan na walang espiritu ay patay, gayon din naman ang pananampalataya na walang mga gawa ay patay. Yeah. For as the whole body without the spirit is dead, so faith without works is dead also. So we need to think about why we are listening to the sermon every uh, Wednesday and every Sunday. Kaya kailangan po natin pag-isipan kung paano po tayo nakikinig ng salita po ng Diyos tuwing linggo at tuwing Wednesday. If we don't obey to the God's word, yeah, that will be meaningless, in vain. Kung hindi po tayo susunod sa salita po ng Diyos, ito po ay magiging walang kabuluhan. Okay, let's open the one more verse. Awit 119. Kaya tingnan po natin sa Awit 119. Verse 34. Uh, 33, 34. Sa verse 33 po at 34. awit uh, 119, 119, verse 33, 34. Sa awit po, 119, sa verse 33 at 34. Okay, basahin po natin ng sabay-sabay. 3, 2, 1. Ituro mo sa akin, O Panginoon, ang daan ng iyong mga batas, at ito'y aking iingatan hanggang sa wakas, bigyan mo ko ng pangunawa upang aking maingatan ang kautusan mo at aking itong susundin ng buong puso ko. Yeah. Teach me, O Lord, the way you are statues, and I shall keep it to the end. Yeah, he also, teach me your law, uh, your word, and I will follow your way, and I will keep it. Kaya maging dito po sinabi po, ituro mo sa akin o Panginoon, andang yung, ng iyong mga batas at ito'y aking ingatan hanggang sa wakas. Verse 34 so, Give me understanding and I wish shall keep your law indeed. I shall observe it with my whole heart. Bigyan mo ko ng pangunawa upang aking maingatan ang kautosan mo at akin itong susundin ng buong puso ko. Brothers and sisters, how much do you do your best to observe the word of God, to follow the word of God in your Christian life. Kaya mga brothers and sisters, gano'n po ninyo ginagawa yung inyong mga kaya na masunod po yung salita po ng Diyos sa inyong mga buhay krisyano. Although you are listening to the sermon, a lot of the messaging, but if you don't practice it, your faith cannot grow. Your Christian life cannot be changed. Kaya kahit na kayo po'y nakikinig ng mga sermon, ngunit hindi niyo po ito isinasabuhay, yung inyong mga buhay ay hindi po magbabago. For example, If you study hard, you can enter the very good college, like a UP, Ateneo, uh, like this. Kaya halimbawa po, kapag ikaw po yung nag aral na mabuti, makakapasok ka po sa, sa mga eskwelahan, nag-aaral po ng UP, ng Ateneo. But you know, but if you don't study at all, although you know that, you cannot pass the exam, you cannot enter the good college. Ngunit kung hindi po kayo mag aral na mabuti, kahit na alam po ninyo ito, hindi po kayo makapasok sa eskwelahan na iyo. Yeah, it is also same the message of God is really good and it is really necessary. But if you don't obey, if you don't practice it, if you don't observe it, it will be useless. Kaya gayon din naman po, ito pong salita ng Diyos ay kinakailangan at ito po ay mabuti. Ngunit kung hindi nyo po ito ay isa sa buhay, ito po ay walang kabuluhan. So as the Israelite, after they listen to the, the message of God, Amen, Amen, this means we will obey. Uh, we will obey to your word and we will follow your way, we will practice it. Kaya kung paano po nakinig yung mga Israelita na salita po ng Diyos at sinabi po nila, amen, amen, na sila po isusunod dun po sa salita po ng Diyos. Today, uh, we learned about this uh, Nehemiah chapter 8 from verse 1 to 6 and then we received the important uh, lessons, especially how can we uh, achieve the spiritual revival through the word of God. Kaya ngayong araw po na pag-aralan po natin dito po sa Nehemias chapter 8 simula po verse 1 hanggang 6, nakakuha po tayo ng ilang mga aral kung paano po mapapanauli ang ating pong espiritu. Okay, let's all pray. Tayo pong lahat po ay manalangin. Holy and gracious our heavenly Father God who loves us, thank you so much for the grace of your salvation. Banal at babagbiyaya naming Amang Diyos na nagmamahal sa amin. Maraming salamat po sa biyaya ng kaligtasan. Today we learned about Nehemiah chapter 8. Uh, for the spiritual, the revival through the word of God. Kaya ngayong araw po na pag-aralan po namin mula po sa Nehemiah chapter 8, yung pananauli po ng Espiritu sa pamagitan po ng salita ng Diyos. As we learn uh, so many lessons, let us do our best to obey to your word and to follow your word. Kung paano pong natutunan po namin yung ilang mga aral, nawagawin po namin yung mga kaya na masunod po yung iyong pong salita. This year, uh, let us do our best to read the Bible diligently,

Lalong lalo na po, dinadalangin po namin yung paparating po namin na Grand Bible Seminar simula po January 23. Let us do our best to evangelize many low souls through this Grand Bible Seminar. Gawin nawa po namin yung may mga kaya na makapag-evangelize po ng mga ligaw na kaluluwa sa pamagitan po nitong Grand Bible Seminar. For all rest of the fellowship today, please be with us and guide us. At sa mga natitira po pong fellowship, naway samahan niyo po kami at gabayin po ninyo kami. We pray in Jesus' name. Ito po yung aming po dinadalangin sa pangalan po ni Jesus. Amen. Amen. Maraming salamat po.